Mga driver, konduktor at empleyado ng mga kumpanya ng bus sa Dagupan City sorpresang isinailalim sa drug test. Sundan sa report. Nag-ikot ang mga ahente ng PDEA, mga kawani ng LTFRB at LTO at mga miyembro ng Highway Patrol Group sa mga bus terminal sa Dagupan City. Sorpresang isinailalim sa drug test ang lahat ng driver, konduktor at empleyado ng mga kumpanya ng bus. Kung yung mga driver po ng mga pampasahirong sasakyan lulong sa illegal na droga, malaki pong problema yon. Nanganganib po ang kalagayan ng ating mga mananakay. Sa pagdagsa ng mga pasaherong papasok at palabas ng probinsya, mahalaga raw ang kaligtasan ng lahat. Yung mga tao talagang umuwi, bumabiyahe sa kanyang mga hometowns, and this is already na rin kinakandak natin for that purpose na secure, protected ang ating mga biyahero na umuwi sa kanilang mga hometowns, na sinisigurado natin na malinis sa droga ang ating mga drivers. Nasa 100 mga empleyado ng kumpanya ng bus ang isinailalim sa drug test. Wala namang nagpositibo sa kanila. Basta po sa kapakanan ng pasahero, para po naman sa ikabubuti ng lahat po. Kasabay ng drug testing sa mga konduktor at driver ng bus ay ang monitoring at inspection na rin sa mga bus units na ginagawa ng LTFRB. Ilang araw bago ang Holy Week, nagsimula na rin tumaas ang bilang ng mga pasaherong dumarating galing Maynila. Inaasahang magtutuloy-tuloy ito hanggang sa mga susunod na araw. Kasama si Wilson C., Jasmine Gabriel Galban, Balitang Amyanan.